What's up mga ka-Madrid Nation? So this is my first vlog. Bakit nga kamo ako nagbablog? Kasi this is a very special day. Meron tayong na-receive na package galing sa Madrid family. Start natin kasi may kasamang letter so basahin muna natin. Para sa aming pinakamasipag, pinakamagaling, at ubod ng pogi naming empleyado. Please accept this appreciation gift from SP Madrid family. So ito na, hindi ko na patatagalin. Tenen. Wow! Guys, tignan mo yan guys, oh. Grabe. Grabe. Yan. Oh. Nakakainis, no? I-unbox na natin, guys. I-unbox lang natin tong padala sa atin ni ano, ni Atty. Ma'am Sonia and Sir Ian. Tanggal ko na yung top cover. Yung laman ng box is yung unit mismo, of course, ng laptop. Tamang-tama siya sa mga ano, sa mga katulad namin na mga officers kasi nga wala kami talagang pwesto sa opisina. So kung ano yung saan may available seat, doon kami. So always ready to go. And then most of the time talaga nagta-travel kami sa mga branches. Of course, here's the manual. Oh, may free sticker pa siya, silver sticker. You have this guys, USB Type-C. Ang kagandahan nito, USB 4 ano na siya, technology. So sobrang bilis na ng pag-transfer ng mga files or even doon sa pag-charge. Actually, this is for ano, for the charger. The charger itself. So, yun lang yung pinakalaman ng ano, pinakalaman ng box. This is the latest model, the 2021. This is MacBook Pro 2015 model. So ito bigay din ni ano to, ni Madrid, of course. Ganyang kaalaga si Madrid sa mga empleyado nila. Wow. Well, this is my ano, most of the favorite part ng ano ng Mac, which is itong trackpad. Very useful din yung ano mga finger navigation niya compared to other laptops. So this is my favorite part. Actually tingin ko mas lumapad yung ano, yung trackpad niya. And then this is Magic Keyboard na ang tawag. Very convenient na gamitin yung keyboard niya, hindi na siya ganun kalalim pag pinipindot. Para kang gumagamit ng natural na keyboard na talaga. For now, yun lang muna guys. I hope medyo kahit papano pinagtuunan nyo ng pansin yung ano, unboxing natin. Ang siguro nagtatanong iba paano magkaroon yan. Simple lang naman. Ang inihiling ni opisina, ni Madrid, maging tapat ka sa trabaho mo at galingan mo sa trabaho mo. Ganun lang kasimple. Magkakaroon ka na ng MacBook. Okay? So ano pa ang hinihintay nyo? Yung mga aplikante dyan, punta na ng Madrid. Cheer up! Bye-bye!